Ako si Valentine, 23 years old, freelance photographer at mapilit kong tawagin ng aking mga kaibigan. Hindi ko alam kung bakit ako nagpilit sumama sa dokumentaryong ito tungkol sa mga alamat sa malalayong baryo. Pero may kung anong tahimik na puwersang humatak sa akin patungo sa San Catalino, isang lugar na halos borado na sa mapa. At noon pa man, pakiramdam ko, hindi lang ito basta proyekto. Para bang may matagal na akong gustong balikan. Unang araw pa lang ng pagdating ko sa baryo, naramdaman ko na agad ang kakaiba. Tahimik ang paligid. Masyadong tahimik. Kahit tanghaling tapat, tila palaging may ulap na nakababad sa itaas ng mga puno. Ang mga matatanda sa baryo ay mailap. Parang takot o ayaw magsalita kapag tinatanong ko tungkol sa alamat ng haring nawawala. Araw ng linggo nang mag-isa akong naglakad patungong gubat. Dala ang kamera at notebook ko. Gusto ko lang sana kuhanan ng larawan ng sinaunang puno ng balete na ayon sa kwento ay bantay ng kagubatan. Pero ang akala kong sandaling paglalakad ay nauwi sa pagkaligaw. Nako naman, Valentine, ang tigas kasi talaga ng ulo mo eh. Bulong ko sa sarili ko habang paikot-ikot na sa daan. Sa gitna ng aking pagkainis at pagkalito, bigla akong nakarinig ng kaluskos. Tumigil ako. Pinakaramdaman ng paligid. Tapos, may biglang lumitaw. Isang lalaki. Nakatayo sa pagitan ng mga ugat ng balete. Nakaputing barong. Nakalugay ang buhok hanggang balikat. At may mga matang kulay ulap. Malamig ngunit mapagmasid. Hindi siya mukhang madungis o hindi rin mukhang ligaw. Gaya ko na animoy nawala ng direksyon. Malinis siya. Tahimik. Para bang hindi siya kabilang sa kaguluhan ng mundong to. Miss, nawawala ka ba? Tanong niya. Mahinahon ang boses ngunit may lalim na para bang maraming taon na ang tinahak nito bago nakarating sa akin. Napatingin ako sa kanya. Nanlalaki ang mga mata. Sino ka? Ngumiti siya ng bahagya. Halos hindi gumalaw ang labi. Vicente. Vicente? Taga rito ka ba? Tumango siya. Pero may halong alinlangan ng kilos. Matagal na. Oo. Dati. Nang inalok niya akong tulungan palabas ng gubat, hindi na ako nag-atubili pa. Habang naglalakad kami, napansin kong kabisado niya ang bawat liko at daan. Parang kabisado niya ang sarili niyang palad. Pero alam mo yung pinakakakaiba? Hindi siya mukhang pinapawisan kahit patirik ang araw. Samantalang ako, basang-basa na ang likuran. Saan ka ba talaga nanggaling? Tanong ko habang umaalinsangan na ang hangin. Sumulyap siya sa akin. Dito lang. Pero minsan parang hindi na. Ha? Anong ibig mong sabihin? Minsan kasi nakakalimutan ko kung ako pa rin ba ang taong dapat narito. Hindi ko alam kung bakit pero sa unang araw na yon, may nadama akong kakaibang koneksyon. Hindi yung typical na kilig o romantic na pananabik, kundi yung para bang matagal na kaming magkaibigan o magkasama. Hindi ko na siya tinanong pa tungkol sa sarili niya dahil pakiramdam ko kung ako ang maghintay, kusa niyang ikikwento. Kinabukasan, bumalik ako sa gubat at muli siyang nandoon, nakatayo sa parehong lugar ng una ko siyang makita. At sa araw-araw na pagbisita ko, paulit-ulit siyang nandoon. Wala siyang cellphone, walang gamit, walang indikasyon na siya ay nabubuhay gaya ng karaniwang tao. Ngunit sa bawat pakikipag-usap niya sa akin, mas lalo ko siyang gustong makilala. Hindi siya tumatawa, pero may lalim ang kanyang mga sagot. Kapag tinanong ko kung ilang taon na siya, ang isasagot niya ay, matagal na. Sabay turo sa kalangitan. Kapag tinatanong ko naman kung may pamilya siya, ngingiti lang siya at sasabihin,
Malalim na ang ugat ng pagkawala ko. Sa tuwing pauwi naman na ako, palagi niyang sinasabi na, "Magkita tayo muli, Valentine." Parang musika ang pangalan ko sa kanyang bibig. Isang gabi, naglakas loob akong tignan ang mga larawan sa kamera ko. Mga kuha mula sa gubat, sa paligid, at syempre, kay Vicente. Pero wala siya. Ni anino, ni silweta, kahit isang baka sa background. Nanindig ang balahibo ko. Kinabukasan, bumalik ako sa lugar kung saan kami palaging nagkikita. "Vicente?" Tawag ko, at mula sa likod ng punong balete, muli siyang lumitaw. Tila ba galing sa hangin. "Bakit wala ka sa mga litrato ko?" Tanong ko ng pabulong. Nanginginig ang boses. Tumingin siya sa akin, at sa unang pagkakataon, malungkot ang kanyang ngiti. Dahil hindi na ako kabilang sa mundong may alaala. Sa sandaling yon, tumigil ang hangin. Narinig ko ang tila bulong ng kagubatan. Para bang 100 taon ng katahimikan ang muling gumalaw. Hindi ako makatulog. Mag-iisang linggo na mula nang hindi ko makita sa mga litrato si Vicente. Araw-araw akong bumabalik sa gubat. Dala pa rin ang kamera. Kahit alam ko na wala rin akong makukuhang ebidensya. Pero ang puso ko, parang palaging hinahanap siya. Parang isang bahagi ng kaluluwa ko ang naiwan sa pagitan ng mga punong matagal nang nakamasid. 16 ng buwan ngayon. Sa baryo, pista raw ito ng San Catalino, patron ng mga nawawala at naliligaw. Ayon sa matandang naglalako ng mga palaspas, ito raw ang gabi kung kailan bumubukas ang pagitan ng mundo ng tao at mga hindi nakikita. Pag may minahal kang hindi mo dapat minahal, magbalik ka sa gabing ito. Ito ang gabi ng paggunita. Bulong ng Ale habang kinakalabit ako sa gilid ng simbahan. Hinawakan niya ang braso ko. Malamig, matigas na tila buto. "Tandaan mo, iha, may mga alaala tayong hindi atin. Pero minsan tayo rin ang dahilan kung bakit sila bumabalik." Hindi ko maintindihan ang buong kahulugan nun. Pero parang pinagsakluban ako ng langit at lupa ng gabing iyon. Habang lahat ay nagtitipon sa gitna ng plaza para sa parada ng mga anito, ako naman, sinundan ng mga paa ko ang tawag ng gubat. Wala akong dalang flashlight, walang kamera, wala ni isang kasamang tao. Sa kalagitnaan ng dilim, parang may humahatak sa akin palalim ng palalim. Hanggang sa narating kong muli ang punong balete kung saan unang lumitaw si Vicente. Nandun siya, nakasandal sa puno, nakayuko, at tila iniinda ang pag-ikot ng daigdig. "Vicente." "Valentine." At sa sandaling iyon, para bang may kung anong puwersang dumaan sa pagitan naming dalawa. Parang kilala niya ako. Hindi lang ngayon, kundi noon pa. Sa isang mataimtim na tinginan, naramdaman ko ang isang damdaming hindi ko maipaliwanag. Hindi ito basta-basta kilig. Isa itong bigat. Isang aninong bigla na lang sumiksik sa kaluluwa ko. May tanong ako. Bakit wala ka sa mga litrato ko? At bakit kahit isang tao sa baryo ay hindi ka kilala? Tahimik siya. Tumingin sa langit na sinasala ng mga sanga. "May mga alaala kasing hindi dapat muling buuin. Ako ang isa sa mga yon." "Vicente, sino ka ba talaga?" Saglit siyang pumikit, parang may tinitimbang. Tapos ay binigyan niya ako ng isang matalim na tingin. Hindi galit, kundi puno ng lungkot. "Ako ang minahal ng isang mortal na gaya mo. Mahigit 100 taon na ang nakakaraan. At mula noon, isinumpa na akong manatili dito habang buhay."
Parang tinamaan ng kidlat ang dibdib ko. Lumingon ako sa paligid. Sa gubat na tila biglang tumahimik. Kahit ang mga insekto ay natahimik. Bumilis ang tibok ng puso ko. Ako? Ako ba yung mortal? Ngumiti siya. Marahan. Malungkot. Tuwing ika-100 taon, bumabalik ka. Iba ang anyo mo. Iba ang pangalan. Pero pareho ng kaluluwa. At palagi kang bumabalik sa akin. Pakiramdam ko ay bumagsak ang buong langit at balikat ko. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko to pero sa puso ko, may tila umuugong na alaala. Hindi malinaw, pero matagal nang naroroon. Sa panaginip ko, lagi akong tumatakbo sa gubat. At may sumusunod sa akin. Hindi ako natatakot, pero malungkot ako. Palaging malungkot. Tapos, may tinig na humahabol. At ang tinig na yon ay tinig mo. Yan ang gabi ng paggunita. Hindi lang ito pista ng bayan. Ito ang gabi kung kailan nagbubukas ang mga sugat ng nakaraan. Napaluhod ako sa damuhan. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar. Hindi ko alam kung totoo ang sinasabi niya o kung isa lamang itong bangungot na masyadong detalyado para tawaging kathang isip. Kung totoo lahat ng to, bakit mo ako hinayaan? Bakit mo ako hinahayaan? Bakit mo pa rin akong kinakausap? Nilapitan niya ako. Sa unang pagkakataon, inabot niya ang kamay ko. Malamig. Parang hangin. Parang wala. Dahil hindi ko rin kayang lumayo. Kahit ilang siglo na ang lumipas, ikaw pa rin ang tinitubok ng puso ko. Naghalo ang luha ko at hangin ng gabi. Bigla, mula sa likod namin, narinig ko ang tila pagkalam ng mga kampana ng simbahan. Ngunit wala namang simbahan sa gubat. Ang sumunod, mga boses. Malalalim, parang ihip ng hangin na may dalang mga salitang hindi ko maintindihan. Umalis na tayo. Bago pa nila tayo matagpuan. Ha? Sino? Ang mga nilalang na hindi marunong magpatawad. At bago pa man ako makapagtanong pang muli, hinihila na niya ako paalis ng balete. Sa bawat hakbang namin palayo, pakiramdam ko ay may mga matang nakatanaw mula sa dilim. May mga aninong gumagalaw sa likod ng mga damuhan. Habang papalayo kami, napalingon ako. At sa pagitan ng 2 punong matanda, nakita ko ang isang matandang babae. Walang mukha, pero alam kong nakatingin siya sa akin. Bumulong siya. Hindi sa lahat ng panahon, ang puso ng patay ay dapat muling alayan ng pag-ibig. At sa gabing iyon, habang yakap ako ni Vicente, ang tanong ay nanatiling nakasabit sa labi ko. Mahal ko ba siya sa ngayon o mahal ko na talaga siya noon pa man? Nang sumunod na araw, kahit hindi pa rin ako nakatulog ng maayos, pinilit kong bumangon. Hindi ako matahimik. Ang mga sinabi ni Vicente ay paulit-ulit na umuukil sa isipan ko. Mga katagang parang matagal ko nang narinig. Ngunit ngayon lang muling naalala. Ang bawat sulyap ko sa kagubatan ay tila may tinatagong alaala. Para bang ang bawat puno ay may lihim. At ako ang nilikhang dapat gumising sa mga ito. Nagdesisyon akong bumalik sa baryo. Hindi upang makalimot, kundi upang maghanap ng kasagutan. Tumungo ako sa pinakamatandang bahagi ng San Catalino. Sa gilid ng sapa, kung saan nakatira ang isang albularyong kilala sa pangalang Lola Salome. Ayon sa mga taga rito, wala nang ibang mas may alam pa sa mga alamat ng bayan kundi siya lamang. May edad na higit 100 taon, bulag na at hindi halos makalakad.
Ngunit malinaw pa rin kung magsalita, lalo na kung tungkol sa mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng mundo. Paglapit ko pa lang sa kanyang bahay, lumang kubo na balot ng baging at usok ng insenso. Tinawag niya na ako sa ngalan ko, kahit hindi pa ako nagpapakilala. Valentine, anak ng lupa, alaala ng hangin. Napalunok ako. Paano niyo po? Alam ko na ang mga mata mong lumuluha para sa isang multong mahal pa rin ang buhay. Kumakapit siya sa kanyang tungkod habang pabagsak na nakaupo sa banig. Halika rito. Dito mo malalaman ang katotohanan. Umupo ako sa tabi niya. Lumuhod pa nga. At habang nagbabaga ang insenso, nagsimula siyang magsalaysay. Noong unang panahon, may isang engkanto na nagngangalang Haring Vicente. Hari ng kaharian ng Diwatahan, isang lugar sa gitna ng kagubatan kung saan hindi tumatanda ang oras at ang mga nilalang ay binubuo ng liwanag, hangin at alaala. Napasinghap ako. Hindi ko pa sinasabi kay Lola Salome ang pangalan ni Vicente. Minahal niya ang isang mortal na babae. Isang babaeng muling isinisilang tuwing ika-100 taon. At ang babaeng iyon ay walang iba kundi ikaw. Napakapit ako sa palad ko. Pinipigilan ng pag-iyak. Ngunit labag sa batas ng diwatahan ang magmahal ng mortal. Dahil ang pag-ibig ay daan upang ang isang nilalang ay maging marupok. At kapag ang puso ng isang engkanto ay umibig sa taong may hangganan ang buhay, tinatawag nila itong kasalanang walang hanggan. Tumingala si Lola Salome. Tila may nakikita siya sa kisame na hindi ko kayang makita. Bilang parusa, isinumpa si Haring Vicente. Hindi siya maaaring lumabas ng gubat. Hindi siya maaaring tanggapin sa diwatahan. At bawat 100 taon, muling isisilang ang babaeng minahal niya upang subukin kung kaya na niyang bitawan ito. Ako ang sumpa. Tumango si Lola Salome. At siya ay ang salamin ng iyong nakaraan. Inabot niya ang isang lumang aklat, nakabalot sa tela at pinanilaw na ng panahon. Binuksan niya ito sa pahina kung saan may guhit ng isang lalaki. Mahaba ang buhok, matangos ang ilong, at may matang punong-puno ng dalamhati. Si Vicente yon. Pero bakit ako bumabalik? Bakit po hindi natatapos ang siklo? Pag-ibig, anak. Hindi basta napuputol ang pag-ibig. Kahit ang mga diwata, kahit ang mga nilalang ng liwanag, ay nilalang rin ng damdamin. At sa bawat siglo, pinipili mong bumalik. Hindi upang muling masaktan, kundi upang subukang baguhin ang kapalaran. Napasandal ako. Para akong nalunod sa dami ng impormasyon. Lahat ng nangyayari ay tila konektado. Lahat ng nararamdaman ko, pati yung hindi ko maintindihan sa sarili kong puso. May dahilan pala. May paraan ba para matapos po ito? Para po tuluyang mawala ang sumpa? May isa. Ngunit kapalit nito ang isa sa inyo. Ibig sabihin, may kailangang mawala? Oo, ang pag-ibig ninyong dalawa ay hindi na simpleng damdamin lang. Isa na itong pwersa na kailangang itama. Isa sa inyo ang kailangang bumitiw. Isa ang kailangang manatili. Hindi ko na napigilan ang luhang tumulo.
Para bang biglang naging malinaw sa akin na ang kwento namin ni Vicente ay hindi makakabitin sa happy ending. Isa itong pagsubok ng tadhana. Paulit-ulit, marahas, mapanlinlang. Isang sugat na pilit hinahaplos sa bawat siglo. Umaasa na gagaling sa wakas. Kung pipili po ako, hindi ko po alam kung kakayanin ko siyang iwan. Ang tanong, handa ka ba ring manatili kahit ang mundo mo ay hindi na sa mundo ng tao? Sa gabing iyon, lumabas ako ng bahay ni Lola Salome. Dala ang aklat at ang mas mabigat pang pasanin. Ang kamalayang hindi ito ang unang beses na nasaktan ako para sa kanya. At marahil, hindi rin ito ang huli. Habang palubog ang araw at lumilitaw ang buwan sa silangan, tumungo ako muli sa kagubatan. At doon, sa ilalim ng balete, nandoon si Vicente. Nakatayo, tahimik. Tila hinintay ako sa buong buhay niya. Nilapitan ko siya. At sa halip na tanungin siya kung totoo ba ang lahat ng to, niyakap ko siya. Mahigpit, buong puso, buong alaala. At bumulong ako. Kung ito man ang panibagong siglo ng sumpa, pipiliin pa rin kitang mahalin. Simula noong gabing niyakap ko si Vicente sa ilalim ng punong balete, tila may nabuksang pinto sa pagitan naming dalawa. Hindi lang sa damdamin kundi sa mga alaala ng nakaraan. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unting nabubuo sa loob ko ang mga panaginip na parang hindi panaginip. Mga eksenang hindi ko maalala kung napanood ko lang sa pelikula o kung ako mismo ang dumaan doon. Isang gabi, habang nakahiga ako sa tulugan kong pawid, napanaginipan kong muli ang babae sa puting pestida. Tumatakbo sa gitna ng kagubatan. Hinahabol ng liwanag at anino. Paglingon niya, ang nakita ko ay ang sarili ko. Ngunit iba ang buhok, iba ang tinig, iba rin ang mukha. At sa kabilang dako ng panaginip, may isang lalaking sumisigaw ng pangalan niya. Celestina! Nagising akong pawisan. Bumalik ang tibok ng dibdib ko. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun pero sa lalim ng aking puso, alam kong yon ang isa sa mga anyo ko noon. Kinabukasan, muli kaming nagtagpo ni Vicente. Hindi na sa balete, kundi sa tabi ng ilog. Tahimik lang siya. Nakaupo sa isang bato habang pinagmamasdan ang agos ng tubig. Tinabi ko ang sarili ko sa kanya at pareho kaming hindi agad nagsalita. Sa katahimikan naming iyon, ramdam ko ang bigat sa balikat niya. Isa iyong uri ng pagod na hindi ko kayang pahingahin ng tulog, kundi ng kapatawaran. Valentine, may kailangan akong sabihin. Alam ko. Hindi mo pa alam ang lahat. Tumingin siya sa akin. Sa mga mata niyang may ulap na mahigit 1 siglo, nakita ko ang takot. Takot hindi sa mundo, kundi sa akin, sa pag-ibig naming dalawa. Bawat siglo na bumabalik ka, hindi lang basta alaala ang naiiwan. May kabayaran. Tuwing mahal kita, tuwing hindi kita kayang bitawan, may bahagi ng kaluluwa mo na nawawala. Hindi lang ako ang isinumpa. Valentine, ikaw rin. Anong ibig mong sabihin? Kaya ka nagiging mahina. Kaya ka madaling mapagod. Kaya ka hindi makaalis-alis sa baryo. Unti-unting hinihigop ng sumpa ang lakas mo. At sa tuwing pipiliin mong mahalin ako muli, mas lalalim ang epekto. Tila may malaking batong gumulong sa dibdib ko. Napayuko ako. Pilit iniiwas ang luha.
Pero Vicente, anong dapat nating gawin? Hindi ko naman kasi kayang iwasan ka. Kahit hindi kita naaalala nung una, mahal na kita. Hinawakan niya ang kamay ko. Mahina pa rin ang kanyang haplos. Malamig na parang ihip ng hangin. Pero ramdam kong pinipilit niyang maging tao muli. Kahit pa, imposibleng mangyari. May paraan, pero may kapalit. Natahimik ako. Hindi na ako nagtanong kung ano. Batid ko na agad. Isa sa amin ang kailangang mawala. Ilang araw ang lumipas at sa bawat pagkikita namin, mas nararamdaman ko ang unti-unting panghihina ng katawan ko. Madalas akong nilalagnat, nahihilo, bigla na lang akong nadudulas o nawawalan ng balanse. Sa isang pagkakataon, habang pinipilit kong kuhanan ng litrato sa Vicente sa ilalim ng liwanag ng dapit hapon, bigla akong natumba. "Valentin!" Sigaw niya habang sinasalo ako. Nasa mga bisig niya ako. Ramdam ko ang tibok ng puso niyang hindi dapat tumitibok. At sa pagdampi ng balat niya sa balat ko, may tila sumisirit na sakit sa gilid ng ulo ko. Isang panibagong alaala. Isang dambuhalang puno. Isang koronang gawa sa mga tinik ng kasoy. Isang hukbo ng mga nilalang na yari sa usok. At ako, nakaluhod sa harapan nila, humihingi ng kapatawaran. Kung talagang mahal mo ko, bitawan mo ko. Bulong ng dating ako sa alaala. Dahil kung pipiliin mo kong muli, parehas tayong mapapahamak. Nagising akong nasa kamay pa rin ni Vicente. May bakas ng takot sa kanyang mukha. "Nakita mo ba?" Tumango ako. "Konti. Hindi pa yun ang pinakamasakit, Valentin. Sa bawat pagsilang mo, mas nagiging mahirap para sa iyo ang manatiling tao. Unti-unti ka nang nagiging isa sa amin." Napatingin ako sa tubig ng ilog. Doon, sa refleksyon ko, may bakas ng pagkalito, ng gulo. Pero higit sa lahat, ng pagnanasa pa rin na maniwala sa pag-ibig. "Kaya mo ba akong bitawan?" Tanong ko sa kanya. Hindi siya sumagot. Pero sa mata niya, naroon ang sagot. Hindi. At kaya ko rin bang bitawan siya? Sa totoo lang, hindi ko alam. Pero sa gabing iyon, habang nakahiga ako sa ilalim ng langit, humawak ako sa kwintas na suot ko. Isang maliit na perlas na binigay ng lola ko noon pa. At bumulong ako sa hangin. Kung kailangang masaktan, kung kailangang mawala, kung kailangang maghintay ng isa pang siglo, ibigay mo sa amin ang pagkakataong ito. Kahit isang beses lang. Kahit ngayon lang. Hindi ko alam kung paano ko nalaman pero nang gabing yon, sa gitna ng pagkahilo at tila pagkalunod sa panibagong alaala, napagtanto ko na kailangan kong bumalik sa pinakapusod ng kagubatan. Hindi na ito tungkol sa paghahanap kay Vicente. Hindi na ito basta pagkauhaw sa kasagutan. Ramdam ko sa dugo ko na may pinto o kung kailangang buksan. 100 taon man o higit pa ang lumipas, ang landas ko ay naroroon pa rin, nakatago sa mga matang hindi pagising. Gabi noon, ang buwan ay bilog at maliwanag. Halos kasing puti ng balikat ni Vicente kapag tinatamaan ng liwanag sa ilog. Mag-isa akong tumahak papasok sa kagubatan. Wala akong dala, kundi ang kwintas na palagi kong suot. Ang perlas mula sa lola ko, na ngayon ay nagliliwanag ng bahagya tuwing tumatama sa kanya ang liwanag ng buwan. Sa tuwing matitigil ako, may hangin na tila humahaplos sa batok ko.
Para bang may tinig na nagsasabing malapit na. Hanggang sa narating ko ang isang lugar na hindi ko pa nakikita kailanman. Ngunit sigurado akong matagal ko nang alam. Isang arko ng mga punong balete. Balot ng lumot at gumagapang na mga ugat. Sa gitna nito, may manipis na ulap. Parang usok. Kumikislap. Nag-aanyaya. Sa gilid, naroon si Vicente. Parang multo sa dilim. Tahimik na nakatanaw sa akin. Totoo nga. Bumukas na ang diwatahan. Ano to? Tanong ko habang nanginginig ang kamay ko. Hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa tiyak na takot sa loob. Ang tahanan namin noon, ang kaharian ng mga katulad ko. At dati ring tahanan mo. Lumapit siya. At sa paglapit niya, biglang lumabo ang paligid. Ang mga tunog ng insekto ay nawala. Ang hangin ay tila huminto. Isang bagong mundo ang dahan-dahang inilatag sa harapan namin. Handa ka na ba? Tanong niya. Imbis na sumagot, hinawakan ko ang kamay niya. At sa unang pagkakataon, hindi na ito malamig. Mainit na yon. Buhay. Para bang sa sandaling ito, muli kaming naging dalawa sa parehong mundo. Pagdaan namin sa arko, tila may sumuyod na ilaw sa katawan ko. Pakiramdam ko ay hinuhubaran ako ng mga nakaraan. At sabay, na binubuong muli. Pagdilat ng mga mata ko, hindi nagubat ang paligid. Isa na itong lungsod ng liwanag. May mga puno na kasing laki ng mga tore. Ngunit ang mga dahon ay kumikislap na parang bituin. Ang mga ilog ay hindi tubig, kundi malakristal na sinag ng buwan. At ang mga nilalang, may mga nilalang na hindi ko maipaliwanag. May mga anyong tao, ngunit may mga mata ng agila. May mga pakpak ng paru-paro. May mga balat na parang hating gabi. Lahat sila ay nakatingin sa akin. Tahimik, mapanuri, matindi. Sa pinakagitna ng diwatahan, naroon ang isang dambana. Puting marmol. At sa ibabaw nito, may ukit ng dalawang nilalang na magkayakap. Isa ang may pakpak. Isa ang walang mukha. Dito tayo huling nagkita bilang sina Celestina at Vicente. Bigla akong hinaplos ng isang malakas na alaala. Ako, nakatayo sa harap ng dambanang iyon. Suot ang puting bestida at nakalugay ang mahabang buhok. Ang mukha ko ay puno ng luha. Habang si Vicente, hindi bilang taong kilala ko ngayon, kundi bilang isang nilalang na gawa sa liwanag at aninong asul, ay nakaluhod sa harapan ko. Ipinaglalaban ko ang pag-ibig na to, kahit laban sa lahat. Kahit mawala ako sa sarili kong bayan. Sabi niya noon. At ako, o ang anyo ko bilang si Celestina, ay humawak sa dibdib niya at bumulong. Patawad kong ang pag-ibig ko ang naging kapahamakan mo. Pagbalik sa kasalukuyan, nanginginig na ako. Napaluhod ako sa paanan ng dambana. Bakit mo ako dinala rito? Dahil dapat mong maalala na ikaw ay hindi lang saksi ng sumpa, kundi ikaw mismo ang dahilan kung bakit nagsimula ito. Nag-iba ang timpla ng paligid. May humahangos na liwanag mula sa taas. Bumukas ang kalangitan ng diwatahan. At mula roon, bumaba ang isang nilalang na hindi ko pa nakita sa buong buhay ko. Siya ang reyna ng diwatahan. May pakpak na yari sa bulalakaw. Buhok na umaagos gaya ng tubig ng gabi. Ang tinig niya ay malamig, ngunit hindi malupit. Celestina, muli mong binuksan ang pintuan. Muli mong binuhay ang alaala. Ngayon,
tatanungin kita at dapat ka nang pumili. Lumingon ako kay Vicente. Siya man ay tila hindi makapaniwala. Pumili ka. Kung mananatili ka bilang mortal at kalimutan ang lahat ng ito, isasara namin ang diwatahan magpakailanman. Makakalimutan mo si Vicente. Mabubuhay kang tahimik. Walang sakit, walang sumpa. Ngunit kung pipiliin mong manatili rito, magiging isa ka sa amin. Mawawala ka sa mundo ng tao. Hindi ka na muling mabubuhay roon. Tahimik. Tila nahulog ang diwatahan sa sariling anino nito. Umikit ako. Hindi dahil ayaw kong harapin ang desisyon, kundi dahil nais kong marinig ang puso ko. Ang mismong puso kong paulit-ulit nang nasaktan sa bawat siglo. Nakita ko ang buhay sa baryo. Ang nanay ko, ang mundong pamilyar. Pero nakita ko rin si Vicente. Sa ilog, sa ilalim ng balete, sa bawat panaginip. Hindi ko siya kayang iwan. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa wakas, alam kong ito ang tahanan ko. Binuksan ko ang mga mata ko at tumayo. Hindi ko na kayang mabuhay na parang kalahati lang ng sarili ko. Pipiliin ko siya. Pipiliin ko ang mundong to. At sa unang pagkakataon, sa loob ng mahigit 100 taon, nakita kong ngumiti si Vicente. Buo, tahimik, at punong-puno ng liwanag. Ngunit sa likod ng ngiti niyang iyon, may aninong hindi ko agad napansin. Isang halong saya at isang halong pamamaalam. Sa sandaling pinili kong manatili sa diwatahan, tila huminto ang oras. Sa paligid, ang mga nilalang ng liwanag ay sabay-sabay yumuko. Hindi sa takot, kundi sa respeto. Sa desisyon kong talikuran ang mundong aking kinalakhan, kapalit ng isang pag-ibig na hindi kailanman tumigil sa pagtibok. Naramdaman ko agad ang pagbabagong nangyayari sa katawan ko. Ang dating pawis na balat ko, napalitan ng liwanag na parang alon ng init na hindi nasasaktan. Ang kwintas kong perlas, ang huling alaala ng buhay ko sa mundo ng tao, ay kumikislap hanggang sa ito ay tuluyang naglaho sa dibdib ko. Parang tinanggap ng lugar na ito ang buong pagkatao ko. Hinawakan ni Vicente ang kamay ko. Mainit, matatag. Valentine, ngayon, wala nang hadlang sa atin. Ngunit habang nagsasama ang aming mga palad, biglang bumigat ang paligid. Ang lupa sa paanan ng dambana ay nagpakawala ng marahang alingasngas. Mula sa lilim ng dambana, lumitaw ang reyna ng diwatahan. Mas malapit, mas maamo. Ngunit hindi ko maikakaila ang lungkot sa kanyang mga mata. Hindi sapat ang pag-ibig upang mapanatili ang dalawang kaluluwa sa iisang katahimikan. Isa sa inyo ang kailangang magsakripisyo upang tuluyang mawala ang sumpa. Napatigil ako. Akala ko po, kapag pinili ko ang diwatahan, matatapos na ang lahat. Hindi lahat ng pagpili ay nagtatapos sa pananatili. Ang iyong desisyon ay pagbitaw sa mundo, ngunit kailangang may magbitaw rin sa pag-ibig. Napalingon ako kay Vicente. Tahimik siya, hindi nagsasalita. Pero ang mga mata niya ay basang-basa ng pagtanggap. Hindi mo kailangang... Ngumiti siya. Marahan na parang payapa na. Valentine, noong unang siglo pa lang, alam ko ako ang dahilan kung bakit paulit-ulit kang nasasaktan. Ako ang dahilan kung bakit ka laging nagugulo sa bawat buhay mo. Baka
Ito na ang panahon para makalaya ka sa bigat ko. Napailing ako. Naluha. Hindi. Kailanman, hindi kita sinisisi. Pero ako, sinisisi ko ang sarili ko sa bawat siglong pinili mong mahalin ako kahit masaktan. Hinaplos niya ang pisngi ko at sa huling pagkakataon, bumulong. Sa mundo kung saan walang oras, pipiliin ko pa rin ang isang saglit na kasama ka kesa sa isang kawalang hangganan ng mag-isa. At bago ko pa man mahuhakan muli ang kanyang mukha, bumalot ang liwanag sa buong katawan niya. Isa itong liwanag na hindi nakakasilaw, kundi nakakapunit ng puso. Mainit, mapagpalaya, punong-puno ng pamamaalam. Sa isang sulyap, isang ngiti, isang halik ng hangin sa noo ko, nawala siya. Makalipas ang maraming taon, sa tahimik na diwatahan, nanatili si Valentine, tagapagbantay ng mga alaala, ng mga nilalang, at ng pag-ibig na minsang tila nawala sa panahon. Ngunit sa kabila ng kapayapaan, may isang puwang sa puso niya na hindi pa rin mapunan. Ang pagkawala ni Vicente. Kahit pinili niya ang diwatahan, ang kabayaran ng sumpa ay ang pagpanaw ng lalaking iniibig niya. O iyon, ang inakala niya. Isang dapit hapon, habang naglalakad siya sa tabi ng ilog ng kristal, may napansin siyang kakaiba sa hangin. Tila may sinag ng gintong alikabok na sumasayaw sa paligid. Pamilyar ang pakiramdam. Pamilyar ang init. Pamilyar ang tibok ng puso niya. Valentine. Napalingon siya. Mabilis ang pintig ng dibdib. At nang makita niya ang pinagmulan ng boses, napaluhad siya sa damuhan. Luha ang nakangiti. Si Vicente. Buo, buhay, at nakangiting parang araw na unang sumikat matapos ang mahabang gabi. Paanong, akala ko... Lumapit si Vicente, humawak sa pisngi niya. Sa bawat siklong pinagdaanan natin, mainiwang liwanag ang puso mo. At nang piliin mong manatili, ipinagkaloob ng diwatahan ang huling lihim ng mahika. Ang pagbabalik ng isang kaluluwang tunay na minahal at hindi kailanman kinalimutan. Hindi na siya nagsalita. Sa halip, niyakap niya si Vicente. Mahigpit, buong buo. Walang sumpa, walang hangganan, walang pamamaalam. At sa unang pagkakataon, sa loob ng maraming siglo, sabay silang lumakad sa loob ng diwatahan. Magkahawak kamay, hindi bilang parusa, kundi bilang gantimpala. Ang dating alamat ng trahedya, ngayon ay naging alamat ng liwanag. Pag-ibig na nagtagumpay sa lahat ng panahon. Kamusta po kayo? Muli, maraming salamat po sa pagsubaybay. Huwag niyo po sanang kalilimutang mag-like at mag-subscribe. Welcome po sa mga bago kong subscribers at hi po sa mga subscribers ko na. Sana po wag po kayong magsasawang sumubaybay sa mga kwento ko. Magkita-kita po tayong muli sa susunod nating video. Hanggang sa muli po!